So ito ang gagawin ko na LG top load automatic washing machine, smart inverter. So ang problem niya, hindi siya nagdi-drain ng water. So yan, nilagay ko na siya sa spin dryer lang. So pag in-start siya, so yan, may tubig sa loob. So pag in-start siya, yan, hindi siya nagdi-drain ng water. So walang lumalabas. Ito ko itong start. So yun, tapos hindi lumalabas yung tubig niya. Problem. Gagawin ko na siya ngayon. So hopefully mamaya okay na.